Ang lapit ko naman yata sa ano. Saluhin mo, oh. Wings, thanks for coming. Saluhin mo yung bato, oh. Giyatay. Magpatugtog tayo. Ang hina ng sound ko. Kaya tayo, Wing. Nagharang na ang saking brain ni Kaya tayo. Uy! Good morning! Sis Osang, gising ka. Kaya mo na lang natin, sis. Kuya Ted, hello. Good evening. Kasayo na lang ako. Kuya Ted, mega love shout out from Sisi Osang. Ang ingay nyo. Sayo na lang tayo. Sisi Osang, nagpainom ka ba ng gamot sa baby mo? Wings, mega love shout out from Kuya Ted. Osang, mega love shout out from Kuya Ted. Samahan niyo ko, guys, saya tayo. Pasok, walang harang. Ito magkanta. Ang sarap kaya sumayaw.
Next time, bukas mag-stream yan ako para sasayaw tayo. Wings, akyat! Gatay ka, Wings. Nawala tuloy yung music ko ba? Bukas magsayawan tayo. Sisi Usang, nagpa-inom ka ba ng gamot sa baby mo? Naglolo ko pa yung cellphone ko ba si Usang, di ata. Ayaw makisama. Sige lang, tumbling lang. Sabihin mo, mag-off na siya para dito na kayo lahat. Hindi ka na mahirapan mag-tumbling. Oo, maganda si Usang pag walang uniform, di ba? Naluluka ako. Apo, asan ka na ba? Naluluka ako sa katarantaduhan ko na naman. Guluhin ko lang sarili ko ba, giatay. Sisi Osang, kamusta yung anak mo ba? Kamusta baby mo? $3 million in the house. Salamat. Ang gulo ko. Kapatid vlog, good evening. Umagang kay ganda, guys, from Kapatid vlog. Ano? Papa, baby ka nga, baka. Ina-enjoy ko lang si Usang, wala akong harang. Biatay, Kapatid vlog, mega love shout out from Osang Rakatera. Ninang Osang, how are you? From Kapatid vlog. Sana all may ninang. Ang anak ko, hindi ikaw. Pabipi ka na. Akala ko ako sis. Sorry. Anong oras na dyan? 9, 10, 18 na. 11, 12, 1, 2, 3. Madaling araw. Malakas ba yung ano ko dyan, sound? Loka. Ala pa rin harang, 3 days na. Why like this? Kaya pala di mahirap pumasok ala harang. Oo, wala. Hindi ko naayos sa cellphone ko daw. Hindi ko pa naayos. Kanina nakapag ako, nag-LS ako, tinatramin, ayusin, pero wala. Mamaya ako ayusin ko na lang mamaya bago ko siya i-edit ko siya mamaya.
4 million in the house. Thanks for coming. Bigay mo na lang sa akin yan. Tatlong araw ako, tatlo na ba? Tatlong gabi. Malungkot ako kasi walang harang. Ngayon, ini-enjoy ko na lang, bahala siya dyan, walang harang. Nawawala ako sa mood pagka hindi ko naayos yung ko, pero ngayon, bahala na siya dyan, oy. Darling, OFW vlog, mega love shout out everyone. Thanks for coming, darling. Natulo na naman ang ilong ko. Kamaya naman ako kay sumayaw, giyatay. Dan tamsak ho. Salamat, darling. Salamat sa patamsak. Baguhin mo title ng LS mo. Welcome, walang harang. Bukas yan ang title ko. Huwag ka mag-alala. Guys, palambing, bagong-bago yan. May harang yan. Sana wag skip. Si Rogen, thanks for coming. Mega love shoutout. So, si Rogen, salamat. Si Osang, di ka pa natulog. From si Rogen. Darling, bakit nga ba walang harang, host? Oo nga, hindi ko sa cellphone ko daw, hindi ko pa naaayos. Palablab guys, sa nakapin guys. Mega love shout out Kuya Ted from CC Rogen. Ini-enjoy ko na nga lang, darling. 3 days ako nalulungkot ako sa ko kasi hindi ko yung harang maayos. Rogen from Wings. Guys, palablab sa nakapin. Lakas na naman ang ulan. Tapusin ko lang work ko. Host. Sige lang si Rogen. Salamat. Ako na lang haharang, host. Next namin, Rogen. Ang ganda mo doon sa short mo. From Kapatid Vlog. Mag-live sana ako. Bukas na lang. Hindi ka nagsabi. Pwede rin mamaya. LS kasi si Rogen. Di naman Kapatid Vlog. Hi, Abo! Mega loud shout out. Thanks for coming. Mag-live ka ba, Abo? Subscribe ka na likod ko. Mega loud shout out, bro, Abo. Sige lang, Sisi. Nag-live ka eh. Bukas na lang moment mo to. Hindi, saglit lang naman ako si Rogen. Gusto mo mag 1 hour lang ako.
Wings, bro, shout out from Abo, Joseph. Abo, mag-live ka ba? Darling, mega love shout out from Abu Joseph. Mag-ano kasi si Rogin? Mag-ano lang, mag 1 hour lang ako. Sige. Sabihin mo lang. Kapatid, mega love shout out from Abo. Huwag kayong ano dyan. Energetic yan ngayon si host. Uy, wait, ini-enjoy ko na lang yung walang harang ako ba? Parang nasa, ano, kabay. Uy, grabe ka mo, grabe ka. May damit pa naman ako, oh. Pag wala na yan. Abo, maiba naman. Kagabi kumanta ako, oh. Ngayon, ano naman. Abo, dan Paul Pak from kapatid. From darling. Pakilablab guys, sa nakapin guys. Pakilablab naman. Gusto ko, postura mo ping. Sige lang host, bukas na lang ako. Late na, nasa baba pa ako, nakapag-upload naman din ako. Kasi susunod din si Abo. Mag-ano din si Abo, okay. Paul Pak sa nakapin. Host from darling. Thank you, darling. Salamat, darling. From Abo Joseph. Darling ko, Paul Pak na sa'yo. Ingat. From kapatid vlog. Abo. Thanks for coming, World Stores. Salamat. Oo, bro. Abo, pwede pa yan sa... Hindi ko nabasahin. Ate kayo. How are you? Thumbs up. Yatay. World Stores. Thanks for coming. Kapatid vlog, salamat. Salamat po palablab from darling. Kaya nga bro, Wings. Mainlam na naman si Rambo dyan. Welcome host. Welcome darling from kapatid vlog. Uy, minsan lang to. Welcome darling from kapatid vlog. Kapatid vlog Dan from World Stores. Kapatid vlog, mega love shout out from Abo. Dan sa nakapin from Sisi Rogin. Salamat Sisi Rogin. Ang lakas na naman ng ulan dito. Bro, ano kaya nadali ni host? Tumasakit na likod ko. Ate kayo. Parang malambot pa ang katawan niya, bro. Wings, pwede pa. Ay, ate.
kita, darling. Binabawi ko lang yung 3 days na tahimik ba ako. Kasi 3 days akong tahimik, di ba? Dahil dun sa wala akong harang. Ngayon, ini-enjoy ko na lang. Sumasakit ang likod ko. Guys, palablab po sa nakapin. Salamat. Sunod kita, si Rogin. May isa pa pala si Word. Tamsak. Salamat, kapatid vlog. Browing, sarap ngiti ni host. Parang napagbigyan. Namiss ko lang ba yung sumayaw? Nabitin ako kagabi, Abo, doon sa mo ba? Sa LS mo. Mag-ano ka ulit mamaya para makakyat. Words. Nag-ano talaga sa cellphone ko. Nagluloko talaga cellphone ko ba? Di atay, ayaw makisama. Sarap talaga sumayaw. Asa na kayo, guys? Guys, palablab sa nakapin. Salamat. Ayaw ko na, Ping. Sumakit ang ulo ko kagabi. Bakit sumakit ulo mo? Banat house. Para ang saya-saya mo ngayon, host. Wala lang. Binabawi ko lang si Rogin. 3 araw akong nalungkot dyan sa walang harang. Oo nga. Masaya ka. Dapat may, positive. Oy. Baka pag may poste ako, nawala na kayo lahat yan. Itayo na yan, host. Dahil sa nakapin from si Rogin. Rogin, salamat po. From Darling. Ganado si host. Minsan lang to.
Baka may bumato sa akin dito ah. Dapat dream light ang ilaw mo sabay sa'yo para Rogin, darling, dikit. Lalaps watching na lang po. Salamat. Salamat, Sisi, darling. Yata, nagdutulo na sis mong walang kakatawa. Sisi Rogin, sabi ko mag-stream yard ako. Kaso nga lang, baka walang umakyat. Kaya sabi ko, ano ba, magsiakyat kayo ba? Nanonood siguro. Ay, kaya ano mo pinaggagawa ko? Pagalitan ka nun, sumasayaw ka dyan. Ay, naloka naman na si host. Patay na. Darling Dandikit from Abu Yosef. Salamat, Abo. Abo, salamat from Darling. Kaya nga, Sisi, Darling. Ang ganda kasi nung ano, ang ganda sumayaw ba? Ay, atay na yan. Natulo-tuloy laway ko. Laway si Pompalag, atay. Rambo, labas. Atay kayo. Di mo nasa commercial tuloy ako, napindot ko. Tayuan na yan. Uy, si Rogin, talagang ano ko kanina plano ko, mag-stream yard. Para ka kung makapasok ba kayo. Gubos ata yung kinain. Ang hirap ako lang mag-isa. Dapat sinasamahan niyo ako ba? Sisi Rogin, next time magkano tayo stream yard? Sabi niya, buang man to si Ping. Pakita na yung pink shirt. Ping, tawag ka. Amo mo, magluto ka na lang. Dong-dong. Atay. Kuya Abo, mega love shout out. From Osang Ragatera.
Mega mega loud shout out si Osang. Aga mo nagising. Nagising sa sayo ko si Rogin. Lakas na trip ni Ping. Pagkapaba rin. Ang dati. Nagising ako, nag-CR, sabay CP sa CP. Yep. Guys, pakilab-lab sa nakapin. Pagtapos na contract mo, host, mag-apply ka sa Japan. Uy, wala na tatanggap sa akin. Ang taba ko. Di atay. Matanda na tayo, guys. Kuya Wings. Ate Lucy. Mega mega love shout out. Sisi Lucy. Thanks for coming. Osang dan Paul Pak. Lalabs. From Darling. Di sa kabarit na lang, host. Tanggap ka doon. Meron ox pa. Tatanggap sa'yo ox pa. Ang lambot ng katawan mo. Abo. Done watching sa nakapin from Darling. Dating dikit. Oh, so wala pa ba membership mo? Ewan ko, hindi ko alam sisikoy. Wala man, hindi ko alam yan. Wala. Uy, ang gaganda ng song. Kagising. Kasi nga, asan pa ng kamyas, biatay. Sisi Lucy. Beautiful. Dan, Sisi Rogin from Sisi Osang. Yung palaka dyan, naglalaro. Yatay. Salamat Sisi Osang from Sisi Rogin. Palaka talaga kay atay. Masaya rin yung palaka dyan, gatay. Tispa, thanks for coming. Tayo ka nga, Ping. Tignan namin sa'yo. Para makita ang palaka, giatay. Tes
Tespa, hello from Darling. Huwag mong patayin si host. Baka tumalon yung palaka. Mamaganda lang gatas abo. Darling from Tespa. 8 million in the house. Thank you. Sira ka, Roger. Amazing and beautiful. Ano daw yun? Giatay. Basang-basa na yan pala ka, host. Si Roger, kahit siya mabasa, walang mangyayari. Giatay. Tayo ka nga nandyan na palipad ka sa'yo. Wala, magpalipad ka muna. Pinagpapawisan ako. Bumawi lang ako si Rogin. 3 days ako malungkot. Nawawala yung ano ko basa. Walang harang. $5 million in the house. Thank you. Thanks for coming. Palablab po sa nakapin. Salamat, salamat. Palitan nga natin tugtog. Maganda yung mga tugtog ni Kuya, Kuya Tedan. 7 million in the house. Thanks for coming. Salamat, salamat po. Nangalay ako, kakaano ko ba? Kaluka, ano ba nangyari sa akin ngayon? Palaka, labas! Abo, labas! Abo! Baka naman! Pindan. Okay, okay, okay. Guys, tapos na ba kayo sa nakapin? Salamat, salamat. Ako pala, hindi ako nag-ano sa kano. Puntahan nga kita si Roger, hindi atay ka. Ang ganda naman ng sisi ko yoy. Lakas ng ulan na naman dito. Dahil na sa'yo si Rogin. Ang lakas ng ulan. Maghanap tayo ng maganda. Guys, palablab sa nakapin. Salamat, salamat. Di kaya ako nito maano si Roger makapiright. Dantes pa from si Roger.
naloka ang inyong host. Uy, thanks! Si Roger. Kailangan pala sasayaw ako. Thanks si Roger sa blessing. Salamat sa iyong pakulay. Labas pala ka sa'yo tayo. Kailangan si Roger, ano, doon tayo kay Abo. Mag-streamer si Abo. Wings, baka naman. Abo, salamat. Thanks for blessing. Salamat sa inyong mga pakulay. Araw-arawin ko itong saya. Sayaw ka na, Ping. Salamat. Abo, araw-arawin ko to ng sayaw. Ay, kaya kay. Sasayaw na yan. Sasayaw ko, darling. Pag nagpakulay ka. Ay, kaya kay. Wag mong pasayawin, bro. Malalagi yung palaka. Diyos ko, Lord. Wings, araw-araw ako mag-ano, araw-araw ako sasayaw. Nagpapalipan si Apo. Napagod na yata ako. Thanks. Welcome, Tispa. Thanks for coming, Tispa. Wala ako, load. Next. Joke lang yun. Yatay. Mayugyug na papay. Hinog na, Abo.
ano daw? Binura mo. Hindi nga nakainom gatas. Hindi ako uminom gatas. Ano ba nangyari sa akin ngayon? Giatay na to. Lucy, mega shout out from Darling. Wala bang copyright yan? Music mo, host? Yun nga, hindi ko alam. May copyright to. Mega shout out, Darling, from Sisi Lucy. I-mute mo muna lang, i-mute mo muna lang pag CPR host. Hindi nga ako marunong mag-mute. Paano ba yun? Giatay. Sabi ko, nangawit ako. Ngayon pa nagamit ang make-up. Next paglabas mo, mag-pre. Mamaya pagtulog mo, host, ihisang balik. Magpapamper na lang ako. Uy, laman kaya to ng ano ba yan? Barangay. Nung araw, ang sarap yung sumayaw sa barangay. Mga piyestahan, ganda kaya. Lucy Dan Polpak. Lala from Darling. Salamat si Darling. Nakakamiss na kaya sumayaw yun sa mga pistahan, Santa Cruzan, Yatay. Host, tayo ka na nga. Ang hirap naman yan nasa higaan. Ano din? Yatay. Tatayo ako si Rogin pag nag-ano si Abo. Pag nag-stream yard, sasayawan natin. Abo, promise, magsasayaw ako sa'yo. Parang naiinitan na ako. Lakas ng ulan. Baka iba tatayo host pag tumayo ka. Wala yata si ano ngayon, si Achor ba? Yata nangawit ako. Ang init. Bupaka lang. Try natin si Rogin. Pag Abo, mag-stream yard ka, akit kami.
ka ba sa mga... May gamot ka ba sa mga kasukasuan, host? Yatay? Panadol lang meron ako. Yung nakabig dyan, labas. Ikumot daw. Kuya Wings. Si Rogin, anong oras mag-LS si Abo? Kaya Atay. The line is just... Nakakapagod ba sumayaw? Kaya Atay na to ba? Lakas na trip ko ba yun? Ano ba meron? Kanta house. Pusong pa to. Nakakapagod pala. Wings, Yatay. Makakaisang oras na ako. Nagkahipa na yung cellphone ko. Nagloko tuloy yung cellphone ko, kakaanohan ko, katarantaduhan ko. Ano to? Hindi ko na official. Bicolano official, bigyan mo ng tungkot si Manay mo bukas. Sakit ang kasukasuan yan. Nakakapagod pala, Yatay. Yatay guys, nakakapagod pala. Pasensya na, nabalo yung inyong host ba? Ay, ano nangyari? Ano nangyari sa Earth? Host, tingnan mo yung upuan mo. Baka naihi ka na dyan. Pagod ba? Pagod. Yatay. Ang lakas ng tama ko ngayon. Ano ba mayroon? Malakas ba boses ko dyan pala? Yatay. Lakas ng ulan dito. Nawala na tuloy yung tao sa katarantaduhan ko ba? 5 million in the house. Salamat, salamat sa mga nakabigi dyan. Thank you, thank you. Pasensya na, naloka si host. Baka naglaway na ang palakad dyan. Si Rogen, bahala siya maglaway dyan. Matutuyo din yan.
Walang mangyayari ba? Nawala na si Abo. Napagod na sa kakapanood sa akin. Oh, nakakaabot hanggang dito. Tumition ko yung boses mo. Blooming si Host dahil ba sa Rambo niya? Sana all may Rambo. Nasaan kayo si Rambo? Iyate na Rambo yan. Nang dahil sa palaka, nagkaroon ng Rambo. Ay. Pagod ako kakasayaw, sis. Iyate, katarantaduhan ko ba? Anong meron? Dito ako, nahihilo ako kakayog yung... Di atay ka, Abo! Pinagpawisan ako ba? Sumakit ang likod ko? Di atay na yan. Wala pa naman sandalan, puro unan. Mahirap talaga pag pag matanda na, kunting lang napapagod agad. Nalamog na yung papa. Giatay kayo, Wings. Ay, saklap. Nakakangalay sa upuan ko ba? Ang hirap, wala kasi tayong mga upuan. Wala man akong maging upuan dito sa kwarto ko, kundi eto lang, bed lang. Kaya hindi makabuelo ng upo. Ay, lalo na siguro pag nakabuelo ako. Abo, Wings, ay giatay. Sabi nyo, loka-loka man to si Host. Ano oras ka ba Abo? Mag-ALS. Hindi man yata nagpakita si Chorba, busy yata. Ang sarap siguro si Roger, no? Yung may sarili tayong upuan. Wala. Sa baba kasi wala din ako matangay na upuan. Wala ko pwedeng magawang upuan doon sa baba. Dito lang talaga ako sa ang sakit sa likod. Tapos magsasayaw-sayaw ka pa. Giyatay. Bili ka na, Vito. Si Saro dyan, pag nakabili ako ng biit, lalo siguro kung malolo ka, Giyatay, kahit hindi maganda boses, banat. O yan, so, sabi siguro ng mga nasa rin dyan, nakapal ang mukha niyo. Tapos kuha ka ng upuan. Sabi ng amo ko, ano ba yan? Sabi, ano yan, Jamila? Bakit meron kang ganyan? Giyatay. My Love TV, thanks for coming. Hello, shout out. Giyatay na yan. Ay. Sino pa ba hindi ko nababa pala? Parang man ako kalukuhan ko. Sana yun. Nalibang ako sa kalukuhan ko ba? Ah, 11 pa. Okay. Ano na lang tayo, naka 1 hour na ako, tinan mo, kasi late na ako nakaakyat ba? Rogin, mega love shout out from my love, BB, salamat.
Pagod man si Inday. Puro man ako tarantaduhan. Nagloko man tong cellphone ko. Guys, palab-lab guys sa nakapin. Salamat. Dan tusok na ako sa iyo, my love TV. Thanks for coming. Dan na ako sa iyo, my love, from Sisi Rogin. Salamat Sisi Rogin. Medyo matino na muna ako kasi napagod ang lola nyo kakasayaw. Giyatay ang lakas ng trip. Minsan lang yung Sisi Rogin. Hindi ko rin alam bakit nagsisinayaw man ako tapos copyright to. James, thanks for coming. Later I put your link after my love TV, ha? Ox lang yan, host. Mute mo lang. Paano mag-mute si Rogin? Nakapag-try ka na yan? 7 million in the house. Thanks for coming. Salamat po sa mga nakabigi. Sa room lang yun. Pwede bukas na? Magpapaturo ako sa kapatid ko. Baka mamaya iba yung mapindot ko ba? Masira na naman. Ay, nandyan si Abu. Paano ko kay Abu? Nabuwag talaga ako ngayong gabi. Nakakahiyaman. Si Rogin, nakakahiyaman ako ngayon. Giatay. Si Rogin, nakahiyaman ako ngayong araw na to ba? Puro man ako kalukuhan. Ox lang naman din. Ang CPR walang problema. Nguni ka na. Di ko alam ano nangyari sa akin ngayong araw na to. Nagulo man ang mundo ko. Nagkandawala na tuloy sila. Rogin, bagong dikit din po. At dating dikit sa main ko. Salamat. Salamat, my love. Kaling, ay, nag-itim na naman yung, kaligap. Eugene, morning po. Shout out. Morning din po. Kuya, Mano Eugene, ikaw po ba yan? Opo, ma'am. Salamat po. Salamat sa pagpunta. Dahil ka na nakaabot, Manoy. Nagparabay ligo kas bag-o. Buwanaan. Mega love shout out. Kaliga from Sisi Rogin. Salamat, Sisi Koy. Aga mong nagising, Manoy. Anong oras pa lang dyan? 11, ay 10, 11, 12, 1, 2, 3, 4. Aga nang gising mo ah. Tagalog po ako, ma'am. Ay, Tagalog ka ba? Hindi ka ba si, Mano Eugene? Sorry. Kaligap. Mega love shout out from Darling. OFW Vlog. Salamat, Sisi Koy. 349. Mano Eugene, ikaw yata yan. Pigubuhan mo na naman ko.
Asawa ko Bicolano. Okay, okay. So, hindi ikaw si Mano Eugene na ano. Kala ko ikaw yung tinatanong kita, sabi mo, opo. Eugene Perial ba yun? Guys, palablab guys sa nakapin guys. Salamat, salamat. Bicolana. Okay, okay po. Salamat po sa pagpunta. Kaligap. Medyo ano na ako ngunyan. Si Rogin, medyo patino na gabi na eh. Wings, back to normal na tayo. Maging ano naman tayo matino ngayon. Tama na yung katarantaduhan ba? Palablab guys sa nakapin guys. Salamat. Pa-support po, ma'am host. Ibubyo ko yung ano mo ano kaligap. Tingnan ko nga tingnan nga kita. Mag-prepare ka bago matulog. Mag-pampers. Yatay. Magpa-pampers ako. Uy, ang laki na ng bahay mo. Wow. 2 years. Panoorin muna kita bago kita dikitan. Mag-sit lang ako, Ping. Okay. Mag-StreamYard. Sige. Si Rogin, mag-prepare ka na. Mag-StreamYard daw si Abo. Wow, ang laki naman ng bahay mo. Nasa ano pa ako? Nasa ads pa ako. Salamat po sa pagpunta. Kaligap. Nagluloko man kasi ang cellphone ko. 8 million in the house. Thank you po. Ano na yung ano ba yung pang ano ko. Giata itong cellphone ko. Dandikit ho, salamat. Ang haba ng ads mo. Aray ko. Kangawit. Nangawit na yung ayun, nag-start na si Abo. Nagdubli-dubli na yung aking ano. Nag-start na si Abo, si Rogie, nakita ko na. Mag-ano na din ako. Hindi na ba yun? 1 minute na lang guys. Mag-ano na ako guys. Mag-e-end na ako guys. Salamat sa lahat. Thanks for coming. Na pinagpawisan ako dun sa ano ko ginawa ko My love.
Ayan, ang haba ng ads mo, hindi pa ako tapos. My Love TV, balikan kita. Salamat, Kaligap. My Love Dan, watching, my friend. Thank you, Sisi Darling. Salamat. Sige, host, doon naman tayo maggulo. Ano, nag-StreamYard siya? Nag-StreamYard? Sige, manggulo tayo doon. Jenny Royal, salamat sa pagpunta. Pa-end na din ako. Doon na daw manggulo kay Abo. Guys, salamat sa lahat. Thanks. Thank you po. God bless you all. Love you. Bye-bye. Ito po si host. Salamat.